Hello guys! Mikee Mercado here, your one and only Queen Mother. So, andito ulit tayo para gumawa ng isang video, which is, alam nyo na yung title, Dalgona Coffee Gone Wrong. So, ayan, medyo nagkamali tayo ng pagkakagawa sa coffee. So, nabaliktad natin siya. Pero sinadya talaga siya. Itatry lang natin kung kung anong lasa. Siyempre kasi i-mix din naman. So, titignan natin kung anong magiging lasa ng Dalgona coffee if binaliktad. So, andito na yung mga kailangan natin, which is yung mga paglalagyan, baso, kutsara. Be sure na malinis at sanitize yung mga gagamitin, guys. Itong asukal. So, ito, Relief Good Edition pala. So, ito yung iba sa mga binigay sa Relief Good. At ito yung gagamitin natin. So, this is yung gatas na sterilized dapat. Gumamit tayo ng ibang alternatives. Itong Bear Brand na swak. Ayan. Tapos, itong 3-in-1. Hindi swak na swak. Swak pa. Swak na swak. Tapos, itong 3-in-1. Tatlo kasi kami dito. Tapos, ice tube. Tapos, ito na yung gatas, guys. Tapos, imimix na natin siya. So, without further ado, let's get into the video. Ayan. So, andito pala si Mikee Mercado na kasama dun sa vlog ko na iba para ituro sa atin, guys, kung ano yung, kung ano yung mga procedure na gagawin. So, siya yung nagturo sa akin kung paano gumawa ng Dalgona coffee. So, ayan. Anong gagawin natin? Tutorial. Ano natin gagawin? Ano to kasi reverse Dalgona coffee. So, char. Kasi ang usual na ginagawa sa Dalgona coffee, guys, is itong yung kape, tapos asukal yung minimix. Ngayon, ang gagawin natin is itong gatas at saka asukal na minimix. So, ayan. Sasak lang natin sa mixer ito. Dito na talaga to? Be sure, guys, na may patnubay ng mga mas matatanda sa inyo kung underage pa kayo na gumamit ng mga electronics. Kasi delikado na. Ano po? Pagkating mo na lang dyan ito. Gumagana siya, guys. Hindi ko na sinukat yung gatas. Kasi konti lang naman. Pero, wait. Ayan, habang naghihintay tayo, lagyan na natin yung mga coffee dito. Apat na yung ilalagay. Ay, Sige lang. kasi, Ay, Jana, pa ano nga kami ng tubig, babe? Gano'ng karaming tubig ba? ano, 4 na tablespoon. Kasi, top yun. Kalahati lang. Ayan, so panoorin nyo pala, guys, yung vlog namin. Sukat mo. I-upload ko na yun sa YouTube channel ko, Mikeelicious vlog nga. Ayan, subscribe na kayo. Kung di pa kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para makaluwa pa namin kayo at maging part kayo ng growing family ko, which is the Barbie family. So, if you want to be a part of Barbie family, be sure to subscribe and share my videos with your friends to share good vibes. Okay, sige. Ayan, so minimix niya na yung hinalo niya yung asukal. Gano'ng kadaming asukal yun? 4, pero 5 Apat na tablespoon. kutsara. 4 na kutsarang asukal sa isang swak pack na garas, guys. Garas. Garas. May ano yun diction. Talaga. Nauhaw. Imimix mo lang siya, guys, hanggang sa maging fluffy na siya. Fluffy. Parang ako. May kumakagat ay. So, ayan. Mag-abang-abang pala kayo sa mga vlogs natin this April. Kasi April Fools. So, ayan. Ito pala yung bangs na ginawa ko ng birthday. Nagkwento na. So, ayan. Wini-whisk niya lang. Hanggang sa maging fluffy siya. Yung iba, manual na ginagawa, tinipinid or gano'n. Hindi mo na kailangan ito. Nagpalagyan na ako. Konti lang. Huwag tayo magsayang. Drink your water, bitch. Ito yung tamang procedure ng paghalo. Gamit ang electric.
Bubay. Kapag walang kuryente at gumagamit ka pa rin ng mixer. Yung bangs ko na. Nag-pause kasi ako kay dikit-dikit. Gusto ko rin i-try tonight. Ang gitara ka, girl. Ano yung Ang gitara. So, ayan. Volumize na rin agad. Marasip. Dahan-dahan. Ito siya, guys. Ayan, so nagpo-fluffy na siya, guys. So, ito pala, I'm with my friend din. Ayan, si Jana Galan. Add nyo siya sa Facebook, guys. Jana Galan. Galan. Dito po, friend. Ayan, nagpo-fluffy na siya, guys. Ganyan. I-mix nyo lang yung mixture hanggang maging fluffy siya. So, mas madali kung may mixer kayo para hindi kayo masyadong mahirapan. Yan. So, ganitong ginagawa namin kapag wala kami masyadong magawa this quarantine. may kape na? Maganda yan. Isa. Ayan, okay na siya, guys. So, ganito yung magiging itsura niya. So, fluffy na siya. Ngayon naman, timplahin na natin. Ang mahiwagang ka-perms. Hindi man natunog. Nagyan ng tubig. Ayan. So, pag timpla, guys, ng kape niya. Pag timpla mo ng kape, siyempre haluin mo yun. Hindi mo na namin hinalo yung yelo kasi careless. Lalagyan na ako ng tuloy na tuloy. Lalagyan na ng ice. Uy, huwag kang ganyan, malat sa channel yan. So, sige pa. Huwag mo punahin na. Yan, okay na. Ayan, so, ito si Jana. Shoutouts. Perfect. Hindi okay. Dito ka, Jana, para sa kanisa. So, sari-sariling lagay na lang po ng ito yung sa'yo. Ice. After natin ma-make, lalagay tayo ng ice. So, after nang maglagay ng ice, ito yun. Ilalagay natin yung mixture. Ice cube tayo, guys. Ice cube tayo. Ayan. So, kayo nang bahala kung ilang ice gusto nyo ilagay. Anong ano yun? Ang exam mo? Ano yun ba? Titanic ka, girl. Nahiya ka pa talaga. Ilang yelo to? Ang nilagay mo dito. Ito ba ito? Kato din Oo, na. So, lalagay na tayo, guys, ito. Diba parang napanis? Dapat babaan lang yung paglagay, guys, para hindi lumubo agad. Napanis. Ay, nakapag-review. Lagyan na natin yung top pang Instagram na iba. So, ganito yung itsura niya, guys. Parang siyang Dalgona. Parang siyang Dalgona.
Parang Dalgona coffee talaga, pero reverse yung pagkakagawa. So, mainit pa siya. Hintayin natin matunaw yung konti yung ice. And then, let's taste it. Tapos, gawa tayo na. Smile na lang uwa. Waki. Maka tayo. 1, 2, 3. Isa pa. Tingin tayo sa mga hawak natin. Parang shock. So, ito na. Lumalamig na siya ng onte. So, nasa sa inyo na yun guys kung gusto nyong haluin. Pero syempre tayo, dahil natat tayo, haluin na natin yan. Gamit ang mixer. Gamit ang mixer. Gagi. Yung ano lang, bakal. Ayun, kutsara. Parang haluin na natin siya guys. Gamit yung mixer siya. Mas madali nga maghalo gamit yung mixer. O diba? Ito talaga. Matatanggalan na po ng trabaho ang kutsara. Lasang kape. Mayan. Lasang kape na nilagdagan lang ng gatas. Mas matamis lang siya. Oo. Kasi yung Dalgona coffee. Pait. Kasing pait ng relasyon. Charot. Yan. Shout out sa'yo sa bebe. Sa bebe ko. Bebe ko. Ayan. So, suggest kayo sa comment box guys kung ano yung next natin gagawin na challenge kung meron man. Nakikita ka ba yun? Usog ka din, feeling ko kalahati ka lang. Just parang may buhok. I mean, ano? Diba pag iniin mo parang may flakes? Nagpo-foam siya. Yung milk. Nasundin na lang. So, makikita nyo medyo madumi. Pagdagan natin. What's poppin? So guys, itong ang ating reverse Dalgona coffee na mukbang. So yan, sana nagustuhan nyo itong video na to guys. At kung nagustuhan nyo man, please don't forget to give this video a massive thumbs up. Please share this video and subscribe to my channel. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, i-share mo rin ito ng mga friends mo. Ayan, hindi ako mag-isang paulit-ulit sa video nito kasi worth it ang panonood nyo guys. Kung gusto nyo ng more good vibes video, ay mag-stick na kayo din sa aking channel. Subscribe na kayo guys. So, kailangan ko pa ng subscribers. At maging part tayo ng lumalagong family natin, ng ka-Barbie family. So, ayan guys. Always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Mikeelicious. Bye guys! Please subscribe. Subscribe! Please subscribe. Ayan. So, ayun. Bago ko makalimutan, special thanks pala kay Mikee Mercado, ang aking pinsan. Nakasama ko din dun sa Instagrammable look sa aking video. Ilalagay ko na lang yung link below. At si Jana Galan, ang aking Bessie Waps. Ayan. So, bye guys!